Nakakasabas na ulit! Ayan po na, sa pinakalikod po kami. Boarding na! Boarding! Hi! We're going to Thailand! Dito kami sa dorm namin. Wala akong boses. Okay, we're gonna buy food now. First meal of the day. Happy eating. Room tour. Hi! Oh my gosh! My voice is not working. This is our closet. Hi! And then, meron kaming sariling study table. This is our CR. Then this. Yeah. Go guys. Then, my God. Girl, ganyan mo talaga. Yeah. Girl, okay na yan. Oo. Lagyan mo lang ng ano, ng... Guys, don't forget. Portfolio. Laptop. Ano tawag dito? Electronics. Umbrella. Toiletries.
cheese. Thanks to my kapatid. Pwede naman maglugas. I'll put it here. Power bank. Ay, medicine. Ito yung mga medicine. Medicine. Thank you, SLU. Clinic. So, kumuha kami ng taxi. Punta kami sa Bangna Mall. Mega Bangna Mall. Guys! Nasa Bangna Mall na kami. Maybe. Hi. Yeah. Beating. Dito kami sa grocery. Bibili kami ng mga gamit sa dorm. Yay! Hi! Okay. What will we buy? Ano na next? Next is tissue. Nahirapan kami bumili kasi hindi namin mabasa, guys. Tignan nyo. Uy, tsaka plastic bag, girl. Wala tayong ano sa CR. Yung black trash bag, ganun. Ito magkano to? Ayan. Ay, ba't nakakaprang haba? Ay, Chan. Kata. Piling ko gabi naman. Makapal ba? Happy price yan. Two-ply, ganun. 25. Ayan. Nagpapasa kami ng hindi maintindihan. Hanggang 190. Ito din, 29 din. Free 2. O, ito na lang, girl. Festa ba yan? Hindi ko man. Girl, don't get what is. Like the barcode. The barcode is 050. Nag-base na kami sa barcode. Ito ata, oh. May ganito, oh. 2 free. 050. O ganyan. Teka mga, ano yung barcode niya? Yung barcode niya, bebe. Ito. 080. 080. Ito ang 050. Yan na lang. Yan yun? Okay. Yay! Oh my God, I hate my life. Next. Sige, 29 lang po. Morning! Good morning! Uy, good morning! Morning! O, diba? Naka-ready na kami. Ano oras na? 6, 7. O, diba? Ganun. Guys, tignan niyo yung weather. Ang ganda. Ang ganda mag-jogging. See? Wait. Pasensya na sa boses ko, ha? Wala na akong boses. Good morning. Morning. Good morning. Hi. Sawati. First day. After na lang. 10 minutes break. 10 minutes break. Ipapakita namin yung notes namin. Ang dami ang kape. Sana. So, yan. Schedule. Morning again. Morning. Day Day 3 two. pala. 3. 2 off school. 3 Thailand. Stay. Punta na kami ngayon sa university later. We will eat. Mag-breakfast man ako. Pakita mo yung food sa kanila. Tapos na akong boses. Pakita mo yung food sa kanila. Sige. Tapos, ganito yung ano namin. Tignan yung dorm namin, guys. Secure. Sample. Hamper. O, sino may keycard? Girl, yung keycard. What? Per day. Sorry. Yan na din gagawin ko. Kawalan ko. Yung bag, ala, nag-moist. Nag-moist din. All, wow. Hi, good morning. Nila.
ผักเผื่อไว้ก่อนเลย Van. Thank you. Papadroga tayo. Amoy ano na naman, Ben. Hey guys. Late kami, grabe. Kaya nga. Kasi ang namin, doon yung main campus. Medyo ba yan? Ako video. Hello po. Like and subscribe ka na. 9 yung pato namin pero ano na, 9:05 na. Late na kami. Tapin mo nga mato. Pero dito na kami. Yan na, entrance. Ang ganda nung van. Naghahanap na ako ng bike. Ay, ayan yung ba? Oh, mag-bike na. Magbike na lang tayo. Kasi natatanong ako. Ay, motor naman, Bes. Bernatan mo kasi yung bike. Oo. We're here in the university. We are so late. Oh, wala kami. Hindi naman dito. Nga, first thing naman. Oo. Ano mo nasabi mo? Late tayo. Okay, may kami mga Kaya nga. Demerit na kami. kami dito next month. Babalik kami. See you next month. Gabi, ang layo ng nagbabahan natin. Pero ang laki ng campus, guys. Gabi. Super. Dito tayo dyan. Man. If you have any questions, you can ask. We're back in our dorm. Wala lang, lumabas lang kami. Bumili ng batcha. May panapa na tayo, Bes. Hi, ang lahat ng... Oh, Bes. Let's go. Dito ka lang ba, Matt? No, I will go. Yeah, let's go. To the next. Kain ulit kami. Kain tayo? Hindi pa kami kumakain. Hindi kami bumili dun. You did not buy there? Yeah, we did not. We only bought watermelon. And that, yeah. Yeah, because we don't know the food. Oh, let's go Philippines. Let's go. That's why we have. Ay, yung susi mo. Ibigay mo. Kuya, may susi ah. Huh? Ay, yung water natin. Hindi ko pa Ano na... yung water? Pwede, okay pa ako sa water. Ako ko lang pa yung water. May ako bibilo ng nakabibilo ng food ko. Okay, hi guys! Hi Man! Ayun po si Man. Ito pa si April. Hi! So ayun, it's our third day today. Third day? It's our third day. And then, ngayon ko pala i-share kung ba't kami nandito. Kasi, wala akong boys. Yung day 1 pa lang. So ayun. Sa mga di pa nakakaalam, we're currently studying medtech sa SLU, St. Louis University sa Baguio. Tapos, as a fourth year college na kami. Tapos, nag-offer yung school na 1 month internship dito sa Thailand. Tapos, yun, in-apply namin, kaya dito kami. Actually, 28 days lang pala, hindi siya 1 month. Kaya we're here. It's our third day.
Tapos kanina, pupunta kami sa lab. Yun, lab kami. O, 3D pa lang, dami na naming gastos. Kasi puro kami labas-labas. Yan. Ilang days pa kami dito? 26 days, ganun. Kas out. Tas out kas pala. Hindi ba mag-lusunan ka ng pagkain natin? Dapat dinala ko yung electric stove ko eh. So, ano pa bang i-share ko? Ano pang gusto yung share? Okay. So, first, dapat 15 lang, no? Dapat 15 lang yung code sa Thailand. Kaso yung school dito, which is HCU, Wachu Chalur Prakit University, parang sabi ba't hindi na lang lahat ipunta dito? So, ayun. So, kaya yun, dito kami lahat. We are 38 all in all na pumunta dito. Kaya, yun, ang hirap mag-ano. Pero okay lang, kaya naman ni Sir Anage. Hi, sir. Shout out Tapos, susunod yung padawan. Hi, ma'am! For watching this. Subscribe. Joke. Tapos, ang cute ng ginawa naman padawan. Tapos, ano ba yan? Di ba siya gawa ng handbook? Ito, we have our own handbook. Ang dami namin activities. Gumawa pa siya ng checklist natin. Saan yung checklist natin? Yan. Meron kaming, see, we have foods to eat, ganon. And then, we also have, basta madami kami dito. Share ko lang. So, ayun. Ayan. See, we have so many activities. Sana mapunta namin. Magawa namin lahat to. It's nice. So, ayun guys. Prepare na kami. Ayun, nakapag-prepare to sleep. I want to do that. So, ayan. That's it for today. That I hate when people are talking